Oh, you came and tucked your way into my heart. Oh, you look at me.
today. These ethanol fuels won't make me sober. One flame to take the pain away. I caught you lighting matches in the back room. Haters look mad when they pass you. Let's talk about around when it's past due. Reach a glass to know you don't gotta fight alone. You don't gotta fight alone. Don't be so personal. I'm going under. Masarap. Busog na ako. Yung mga favorite niya yung bigay niya. But we still wake up from our sleep. I'll be home soon. You don't gotta fight alone. Happy birthday! You don't gotta fight alone. You don't gotta fight alone. Don't be so personal. I'm going under. Whoop! So yun Kabsat, i-wrap up ko na ngayon yung sa UP Town Center. Kung ano yung reviews ko doon, kung ano yung pwede kong masabi, kung ano yung comments ko. Una is yung ano ang maganda dito sa UP Town Center. So ang nakita kong maganda doon na diferensya na hindi siya pareho sa ibang mall ba or consider small pa rin siya eh. Mall talaga siya. Mall talaga siya. So, ang nakikita ko lang doon is pet friendly siya. Nasabi kong pet friendly kasi meron silang parang park ng mga dogs. Yun yung tinatawag nilang dog yard. Backyard. Ay, barkyard. Barkyard pala, meron silang barkyard. So, kung ano yung kung may mga aso ka doon, pwede may punta doon. May mga parang laruan din sila. May parang pwede din silang mamasyal dyan, pwede silang maglakad-lakad, pwede silang umihi, pwede silang tumahi doon. Pwede bang umihi, tumahi doon? Dapat naka-diaper, di ba? Ay, naka-diaper ba ay? Oo, sabi ko nga eh. So, pet friendly siya. So, yun yung nagustuhan ko. Tapos, second pa na nagustuhan ko dun sa UP Town Center is yung meron silang park sa labas. So, hindi tulad ng mga ibang malls na nasa loob ka lang. So, puro aircon, puro groceries, puro mga shops, ang mga nakikita mo sa loob. Eh, kung sakaling, dito sa UP Town Center, meron variation. So, hindi ka lang matutuwa sa loob. Pwede ka pang lumabas. Ngayon, paglabas mo, meron ka makikitang landscape doon, may mga park ka, pwede kang umupo doon sa labas, pwede kang magmuni-muni,
pwede kang makipag one-to-one sa mga puno. Makipag one-to-one. So, yung mga loners dyan, pwede ka doon. Tumabi ka lang sa puno, magpasa ka doon. Ang lamig, lalo pag gabi, ang sarap. And next is, i-review ko rin regarding dito sa, magre-review ako sa cinema, yung 4DX. So, nanood kami ng Frozen doon. Yung upuan mo gumagalaw. Bawat movement ng movie, kunyari, kapag sakaling tumatakbo, mararamdaman mo rin na tumatakbo ka. Parang ganun. So, nanginginig yung upuan mo. Kung may movement yung movie, may movement na mararamdaman mo talaga, parang nandun ka sa scene na yon. Ngayon, kapag sakaling humangin din, may mararamdaman ka rin hangin. Ako, tatanungin mo nagustuhan ko, di ko alam eh. Although, yung mga kasama ko, nag-enjoy sila. Kasi nga, nararamdaman nila. Sa akin kasi, yung time na yon, busog ako. Tapos, inalog-alog yung tiyan ko. Ang dami ko pang nainom na tubig. Naku, yun na. Ihin na ako. Lalo niya akong napapaihi. Pero, yun nga, ang maganda dito kasi is mararamdaman mo parang nandun ka sa mismong scene. Yun yung maganda dito sa sinehan na 4DX. Overall, ang aking view dito is ito. Ayos na ayos siya. Mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na, at saka comment and hit the bell button. See you next time, Kapsat. Boy boy.